DXDC Radyoman Report. Malampusong nadakpan ang top 4 most wanted person sa Sasa Police Station kinsa suspect sa pagmolestya sa pag-umangko ni ining lalaki dito sa Panakaning Dakbayan. Sa eksklusibong interview sa DXDC kang Police Major Jake Goles, Sasa Police Station Commander, giilan ni ini ang suspect nga si Greg Pablo. Gisilbi batok ang Pablo ang warrant of arrest sa kasong 2 counts of acts of lasciviousness nga gi-issue ni Honorable Zara Silvosa, presiding judge sa RTC 11 Judicial Region, Branch 33, nga gipagula paniadtong Enero 15, 2023. Sexual act talaga ang gihimo niya na feeling talaga ng victim natin is na sexually molested siya. Then yung background nito is yung victim natin is lalaki. So yung suspect natin may pagka-silais. Pero saan nakita mo ang kaso sa mga way back, ano pa siguro, mga first quarter pa ng 2023. This year lang din. Mabilis naman din na-resolve yung kaso, nawagawasan siya warrant of arrest. Mubalor sa 180,000 pesos ang girekomendar nga bail sa kasong giatubang sa suspetsado. Ang suspect nakadetain na karon sa Sasa Police Station. Kasama mo sa balita, Radyoman Aimee Genita, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.